Hello there guys and good day sa ating lahat and sa mga viewers dyan. So, actually meron tayong endurance for today and nakaprepare natin yung motor and syempre yung riding gear natin. And ang pinaka-importante yung pinaprepare natin is yung sarili natin syempre. So, actually sa sobrang excite, na-excite yung ako sa event na to. Sinusubukan ko matulog, hindi na ako makatulog. So, ayun guys. So sa video na to, ipapakita ko kung ano yung mga upgrades dito sa motor ko na nagagamit dito sa endurance. And syempre yung mga riding gears and kung ano-ano yung mga kit na dinadala natin sa mga long ride. Syempre para yun is para safe tayo and makauwi tayo ng kita. So yan, simulan na natin. So ito nga po yung motor na ginagamit ko for endurance and long riding. So this is an RS200 and yung pinaka-importante na nagagamit natin sa endurance is yung mga ilaw natin. Yan, yung mga mini driving lights. Yan. So, bakit? Kailangan yan. So, napaka-importante yan. Kasi may mga lugar na walang spotlight and masyadong madilim. So, that is really important. And isang importante is yung ito. Voltmeter, which is gamit yan para monitor natin yung battery natin. Kasi maya-maya baka biglang hindi naman naandar yung motor natin, di ba? So dapat in good condition yung battery. Isa pa na sinishake natin is yung chain and sprocket. Yan yung isa sa pinaka-importante. So, actually sa case ko medyo madumi kasi naghatid tayo kanina, magpapasing lang. Pero bagong-bago yung chain natin and sprocket natin. So, dapat sinisik yan and dapat nakalubricant. And, yan. Yan. So, yun lang, and isa pala sa pinaka-importante is dapat may charging tayo sa mga gadgets natin. Layo yung pinupuntahan natin. Siyempre, kailangan naka-charge lagi tayo. Sa mga maps, ganun, Google Maps, pang picture, ganun, sa mga checkpoints, and pang vlog kung kinakailangan, video, ganun. So, riding gears naman tayo. Ito yung gamit kong helmet which is Spider, pero hindi ko rin na-recommend yung ganitong helmet. Mas magandang bibili kayo ng helmet na yung full face, yung hindi nahahati ito nakahiwalay. Kasi hindi protected yung shin mo. So, syempre meron tayong SJ cam pang vlog para mag-video natin yung event na to. And syempre para ma-share din sa inyo. Also, it is also for safety lang din, no? And itong bag, yan. So, nabili ko to sa Gigaraw. Nitro yung pangalan. And syempre, meron din tayong yan bag dito sa gas. So, nakakabit na to dito sa tanki. Tank bag, yeah. And ito yung riding jacket natin, yung Comine. Meron na siyang pads dito, banda, and syempre sa likod. And yung gloves naman natin is yung Tai Chi. Yan. So, yung hindi ko maganda to kasi kuha hanggang dito, apart na kamay mo. Pero yung hindi ko nagustuhan is hindi siya na ano sa cellphone eh. Hindi siya tawag dito. Hindi mo mahahawakan yung phone mo na gamit dito. Hindi ka mag-swipe. And ito naman yung pants natin which is Comine. So, padded lang din. And ito naman yung boots natin na Merrell which is rainproof din. Yan yung isa sa pinakamagandang boots na ginagamit. And pag nag-i-endurance tayo, lalo na pag ganito yung panahon,
napaka-importante magdala tayo ng kapote. So yung kapote nito is Motowolf. Yan. So next naman na pag-usapan natin is kung ano-ano yung iba pang dinadala nating tools sa endurance na para kung sakaling masiraan, gano'n. So yung mga importante lang. So, hello guys, and siyempre hindi ko may papakita yung mga tools ko kasi nakaset na dyan sa motor. And so, ipapakita ko na lang dito sa blank screen kung ano-ano yung mga dinadala natin. So, first of all, dinadala natin is yung pangpasak sa gulong. Pag biglang may tumusok sa gulong mo, hindi at least may time ka para ayusin yun since tubeless naman yung gulong natin. So, ito. And next is yung tire inflator. Napaka-importante yun para mahangin natin yung gulong natin. And syempre, kung magwawas tayo and bigla nating gustong dagdagan yung hangin, di at least meron tayong magagamit. And isa pa na ginagamit natin, importante yung ginadala ko is yung lubricant para sa chain natin para pang siguradong hindi maputol. Please lubricate it and may parang lubricant pa rin para hindi basta-basta napuputol yung kadena natin. So for safety lang din. And yung pinaka-last na sabi ko is yung A few moments later. so dito charger